Samantala, idol, na nanatiling mataas ang presyo po ng kamatis sa mga pamilyan po sa lungsod ng Dagupan na pumalo sa 240 pesos kada kilo nitong nagdaang araw. Bagamat bahagya po itong bumaba, naging hamon naman para sa mga vegetable vendors ang pagbibenta nito. Ayon po sa isang tindera ng gulay, mas mababa na ngayon ang presyo kumpara noong nakaraang linggo. Paliwanag ng ilang negosyante, isa sa mga dahilan ng pagtaas ng presyo po ay ang epekto ng mga nagdaang bagyo na nakaapekto sa produksyon ng kamatis. Dahil sa mataas na presyo, marami sa mga consumer ang bumibili ng tingi-tingi na lamang na umaabot sa 50 pesos hanggang 60 pesos ang 1/4 kada kilo o 3 hanggang 4 na piraso. Daing na Nagkaroon mga ng mamimili, pagtaas sa presyo ng ilang shellfish. pasanin ang pagtaas ng presyo ng kamatis lalo na't isa ito sa karaniwang sangkap sa pang-araw-araw na lutuin. IFM News. IFM News. IFM News.